Dito na tayo. It's 1:30 AM ng umaga. 1:30 AM. Sa Orchard Hotel, Baguio City. With the cast. Wow! Pasalubong hindi natin gagamitin at marami pang iba, o diba, ayan. So mga pangmalakasang conditioner at shampoo ng hotel, ayan. With ang soap na to is very organic, para lang siyang perla, walang chemical. So, ito ang entrance ng hotel room namin. On my left side, ang bathroom / toilet and shower room. Ayan ang ganda ng kanilang artwork. Sa aking likod, pantry. Sige, uwi mo lang. Ayan, sige, todo mo lang. Ayan. And banda dito ay ang ating entertainment area. Ating 2 queen size bed. Ayan. Dito ako natulog sa extra bed with a ambitious light and the telephone there, and with my double with Rika po. Subscribe po kayo sa kanyang Rika po TV channel and channel. Wow! May veranda
Maganda dito. Kita ang isang parte ng Baguio. Ayan. Oh, may SM. Ang SM Baguio. So kami ay nasa 3rd floor ng Kakalula at nasa penthouse ang kanilang dining. Nung kami nag-breakfast kanina. So ayan, pwede nating silipin ng bathroom. Din ang lababo, the toilet area, siyempre supply ng mga towel, daming towel, and sa kabilang side ang shower area. So hanggang dito na lamang mga kabutika. Bye for now. Check out na po kami sa The Orchard Lifestyle. Baguio.